Kumusta mga ka-DIY? Ang ayusin natin ngayon ay ang headlight socket ng Honda City EXI model 1997. Makikita nyo na gumagana ang left side headlight at ang right side bulb ay hindi umiilaw. Kaya tara, hanapin natin ang dahilan kung bakit hindi umilaw at ayusin natin ito. At ito na nga, socket ang problema. Sa kalumaan at sa init ng bulb, nasunog ang socket. Kinalawang ang isang koneksyon kaya wala itong power. Subukan natin ito linisan. Lihain natin ang kinalawang na koneksyon. Lagyan natin ng anti-rust liquid para totally malinisan ito.
Subukan nating switch on ang headlight, baka sakali ito ay umilaw na. Ayaw pa din gumana ng ilaw, kaya pinutol ko na ang wire at bumili ako ng bagong socket. Ito yung mga kulay ng mga wires. At makikita nyo yung mga kulay kung paano ito pagdugtungin. Mas maganda, picturean nyo muna ang mga kulay ng wires bago nyo putulin ang socket para hindi kayo magkamali pag ito ay binalik nyo na. Bago i-switch on ang headlight, siguraduhin hindi magdidikit ang mga wire at huwag hayaang dumikit din ito sa bakal. May metal part ang headlight bulb, kaya kumuha ako ng papel para dito natin ipatong bago natin switch on ang headlight para maiwasan natin ang contact ng bakal sa bakal. Subukan natin switch on ang headlight at gumagana na ang right side headlight bulb. Balutan ng electrical tape ang mga wires.